Eto kukunin ko to and I will tackle this para magkakaintindihan ho tayo. Salamat at thank you so much, Valye Haresano Carl. Okay, thank you for your, I hope, totoong account mo. Ano? Sabi niya, Tulfo, why blame the parents? Isa rin. Parents pwede rin ma-rape. Tama ka. There is such thing as marital rape na ayaw ng babae. Sampahan ng kaso yung tatay kung ayaw ng nanay na makipagtalik. Marital rape ang tawag noon. Kaya ang rape can happen anywhere, kahit sa loob ng tahanan. Ngayon, sabi niya, the point here is basically, iwasan natin. Protektahan natin ang mga anak natin na hindi lahat sa batas. Ito ngayon, trabaho ni Duterte, sabi niya, at mga lawmaker niya, na gumawa ng batas to safeguard citizens. Tama ka at mali ka. Hindi trabaho ng ehekutibo gumawa ng batas dahil ang batas ay ginagawa sa mga kongreso. You get mo? Gets mo? Now, ang kasalukuyang administrasyon, ipapatupad lamang kung anong batas meron tayo at sa batas doon ka huhulihin. Ngayon, may butas ang batas natin. Kaya yung mga lawmakers ko nakikinig ho sa atin, safeguard the citizen. Ngayon, magandang sinabi nitong nagpadala sa atin, ano? Na kahit na age against sex offenders, sila ang mag-implement. Tapos ang police, ang law enforcement sa batas. Tama yan. Okay, ngayon, dapat alamin din nila kung sino ang mga sex offenders sa community at ilagay sa sex offender registry. Napanood mo kahapon sa amin. Natuto ka rin sa University ng Bitag Live. Bitag Live University. Huwag mo ipasa lahat sa parents at obligation dahil kahit sino ay pwede maging rape at biktima. You're right and you're wrong. Let me tell you why you're wrong. Okay, sandali. Baba mo ba? Huwag stop. Babasahin ko to. Idikdik mo sa iyong makitid na kokote ang sasabihin ko bilang si Ben Tulfo unfiltered. Kulang ka pa sa kaalaman. Dapat kung sino mga sex offender, i-register sila. Wala pa tayong batas tulad sa batas ng Amerika na Megan's Law. The Megan's Law was passed in the US right after yung si Megan Cancun was raped by a neighbor. And pinatay na. Doon nagkaroon ng batas statewide na ang mga sex offender, when convicted, take note, there will be a law that will pass that they will have to register every 5 days before their birthday or 5 days after their birthday. They have to register kung saan sila nakatira. Mga mambabatas, makinig kayo at makinig ka. Carl, ang pangalan ito. Bigyan pangalan na dito. Mas maganda. Makinig ka, Carl Valye Haresano. Importante dito, Valye Haresano, Carl, matuto ka sa Bitag University. Okay, ngayon, Bitag Live University. Balikan natin yung sinasabi mo. Ang mga sex offenders, they have to be convicted first to be called sex offenders, and they must be convicted for the crime. Once convicted, they must serve their sentence. Tsaka sila ngayon, paglabas nila ngayon, hindi pa rin sila ligtas. You know why? Because they have to register as a sex offender. When you're a sex offender, you will always be a sex offender for life. And that's a very good law. Ano naman ngayon ang trabaho ng isang sex offender? In lieu of being in jail, further, he will be monitored sa kanyang kilos at galaw. Nilalagyan siya ng monitoring sa paa na kung saan siya pumupunta, baka lumabas ng bahay, pumunta roon sa mga tiks. Bawal pumunta ng bar. Bawal pumunta ng mga nude show. Bawal bumili ng magazine na sinasabing matutokso. Bawal siya manood ng pornography sa kanyang computer na dapat susuriin yan kung saan siya pumupunta. At pwedeng pumunta ang law enforcer, kakatok lang yan, 10 oras ng gabi para tingnan ang laman ng kanyang computer kung siya ba'y pumupunta sa mga sex sites. Kung siya ba'y may mga magazine, kasi trigger yun eh. Ngayon, kung hindi lang dyan, pupunta kung siya'y lumalabas ng bahay para tumoma sa labas kasi baka magkakaroon na naman siya ng pagkakamat. Baka naman, eto na naman, maghahanap naman siya ng biktima. Kaya nga siya, ilagay mo ang sex offender sa isang lugar. So, mino-monitor sila. Parole officer will always be on there to monitor his activities. Alam mo ba, pag sex offender ka, you have to confess and declare to your workplace that you are convicted sex offender and you are released and given a chance na ikay pwede magtrabaho. Are you understanding this? Kinakailangan ng support ng family doon sa taong manyakis na, convicted felon na sex offender
na may community support, family, church, community, and a workplace para mailagay siya sa isang bagay na hindi na siya nakakalat-kalat. Mas matindi ang sex offender sa bansang Amerika because you will be convicted for life and you're not gonna like it. Unlike kung ikay pumatay nagnakaw, bibigyan ka lang ng parol. Hindi ka pareho ng sex offender kasi babantayan ka lagi. Baka mamaya mag-trigger na naman yung kamanyakan mo, ang sex offender, kung sino-sino mga batang na walang kalaban-laban o kung yung magulang medyo na kaligtaan lang ang bata. Oh, ayun na. Iba na. So ngayon, etong sa aking sinasabi rito, may mga ibang batas sa UK. Iba na. Ako, I'm talking on experience kasi may kanilang batas to take away that, yung sinasabing crime of rape, crime against person. Kaya, sinasabi mo, huwag mo ipasa sa parents. No. The parents must guide and the parents must advise. The parents is also my obligation as a father because I am a crime buster. I would like to give my daughters and son, be careful. They don't think the way they are. And besides, my son, I'll go him. Let's go to the firing range. Putok tayo. You see, it's for sports. Ladies, study martial arts. Carry a spray, yung sinasabing tear gas. Because those are the things that yung pwede mong i-protect. But, kahit na anong protection mo, hindi mo ma-predict kung anong utak ng sinasabing sex offenders or juvenile sex offenders. Kasi utak nila yan eh. Wala tayong sinisisi, wala tayong pinapasa. This is not chicken and egg. All of us must be vigilant laban sa sinasabing sex offender. No blame game dito eh. Kami sa Bitag, kung ikay nanonood sa akin, huwag mo ipasa lahat sa parents ng operasyon kahit sino ay pwede maging rape. Kaya nga kami takbuhan kaya nga kami pambansang sumbungan, kaya nga Bitag. You come and visit and look at the files of those 16 years old who is a victim of rape. Ginahasa ng mga anak na mga barangay captain, kanino pumunta? Naging celebrated yung case na yun. Pumasok yung VACC. Naging laman ng balita. Napunta sa ABS, GMA, lahat. Tinutukan namin yan. Kami lang ang anti-crime na talagang pagdating sa rape. Inisa-isa ko yung komunidad para bisitahin, katukin. May dala-dala akong armas. At kasama security ko because I'm in their territory. Siniguro ko na para tingnan ang magulang na kung yung magulang na pang-rape ng kalang anak na parang ang kapal na mukha na parang, kasalanan ng babae kasi sumama siya o nakipag-inuman. Look at that. Ito yung mga magulang pumunta sa amin. Look at that, how young was I? So, if you don't know the world, shut the F up. You can say a lot of things, but you know what, kami sa Bitag, we walk our talk and walk the walk. Kaya, #iha. You don't know the mind of the criminal. Kami, ipinaglalaban namin. Kung hindi kaya gawin ng gobyerno at hindi kaya gawin ng pulis, kami nilalantad namin head on. We fight back and talk right on your face. Rapist ka eh, putok sa buho ka, manyakis ka eh. Ganun ang mga language ko. Like me or you don't, but that's the way I do. Kung baga sa akin, makita-kita lang kita sa lauli, baka mamaya, hindi ka na makakabalik sa bahay mo. For justice for the victim. Sabi nga nitong isang Dean Amado Valdez, nung siya'y nasa law school ng UE, sabi niya, kayo Bitag is the court of last resort. Period. When the government or a laws couldn't make it, may Bitag. And we're not saying we're violating the law. We're exposing this scumbag. Kaya, bilang magulang, shut the F up and listen carefully. Learn from the university, anti-crime. Huwag ipasa sa lahat ng parents, it's my obligation. I have a son. I have daughters. I have niece. I have sisters. Well, I will take it up. The first and foremost, I will protect and even give my life for my family. Are you understanding me? Does your parent understand this? Do you? Are you a parent or just another hogwash millennial in your mind of thinking? You learn more from the university. In fact,
let me now show a lot of shows na pinalabas namin about victims of crimes in our file and how we decided to work on this. Bring it on. Pumupunta kami sa lugar. Ibang klase ng ginagawa namin dito. Some other people are saying, nilalagay nyo na ang batas sa inyong kamay, Mr. Tulfo. No, we're not. No, we're not. Kasi alam naman ng mga sex offender, mga kriminal, kung paano paglaruan ng mga batas puno ng butas. Kaya yung mga mambabatas. We call on you. The heinous crime of rape and drugs together, it should be, abay, bitay, death penalty. I'm a proponent of death penalty. I'll keep on saying that. Yan ba'y magiging deterrent para sa mga sa mga kriminal at halangang bituka? No, their urge, don't think kung bitay o hindi. To satisfy their urge, that's how they think. Some will say, oh, nakakatakot, baka mapitay ako. Maraming iba, ay, wala rin man mangyayari. Kulong mo na lang habang buhay yan. Okay, pakakainin mo pa sila eh. I'm sorry, but some of you will not agree with me, but to me, they're just a scumbag in the face of the earth, and do they have any chance? Depends. Siguro, kulong na sila. Talagang hindi na pwedeng ilabas, lalong-lalo na pag-rape with drugs. Now, all I'm saying here, mga ihot, mga iha, listen carefully. You think you know more. Alam na mga law enforcers ang aking mga sinasabi. Kayo mga mambabatas, listen carefully. I call on all mambabatas para itong issue ng sinasabing rape, matigil ang culture of rape, is put a deterrent, a law na talagang matatakot ng mga kriminal. Pero hindi lahat eh. May mga kriminal. Kaya nga kriminal nga sila. Kaya nga tayo may mga kulungan eh. Hindi ko sinasabi dahil ako magulang sa loob ng pamamahay. Si nanay, sa pilitang ginahasa ni tatay, marital rape yun eh. Marami na kayo nababasa niyan. Rape pa rin yun kahit naasawa mo eh. Kaya ang rape nangyayari sa loob ng tahanan. Si lolo, pwedeng pagsamantalahan yung bata sa loob ng bahay kapag hindi nakikita ni tatay na si lolo pala pinagnanasahan si apo. Marami na kami nakita niyan. May video pa nga kami, I feel like puking. Susuka na ako, nakita ko. How can you do that to a little girl na inosente? Papupin mo sa lap mo pagkatapos you started, using your finger. Abay, kita namin, pinuntahan ko yun sa loob ng bahay, say, talagang manyak ka. Ang tigas ng mukha ng lola na eh. Yung kanyang asawa, pinagtatanggol. Andoon yung magulang ng bata. Pinasok namin yan, kinatok namin. Now, say it. Kanino kasalanan? Hindi kasalanan ng magulang. Kasalanan ng bata na napadpad. Kasi may sex offender doon. Nakita niya pagkakataon. It's about prey and ito'y predator. Which are you? We are not the predators. We are the prey, but we should fight back and put in the box itong sinasabi natin predators. Predatorial act yan. So hindi pinag-uusapan dito blaming the woman. The woman is a victim. The man could be a victim. The man could be raped, or a woman could be raped by anybody with anything, a sexual desire. So a lot of you mga millennials, listen carefully. It's not about what you dress. Okay, may suot kayo, walang saplot, hindi mas matutuwa nga lang. Mas matutuwa yung rapist. Think of this way. Si Juana naglakad, napaka-sexy. Nakita ngayon. Sabi niya, I reform na ako. Mabait na ako. Hindi na ako ulit. Biglang dumaan si Juana. Wow, ang sexy. Sabi na, Diyos ko po, ayoko na. Napagsilbihan ko na ang aking krimen. Bay, nakita niya si Juana, napaka-sexy. Okay? Sumunod naman, may nakita naman si Petra. Ganon din. So, hindi yun. Wala yun. Kasalanan ng manyak kasi may mata siyang manyakis at utak na manyakis. Walang kasalanan yung babae naglalakad, pero may choice siya kung anong kanyang dadamitin. At hindi pinag-uusapan at pinakakaitan siya ng karapatan kung siya'y maglakad ng makapekpek shorts. Pardon me for my language. That's your right. Yes, kaya nga pinag-uusapan natin blaming yung rapist. Yeah, we can blame the rapist. And the rapist says, di bali paktay, basta ako gawa krimen. Mapapatigil mo ba some of these
criminals and scumbags say, di bali paktay, basta ako tulo laway. Isasagawa ko aking krimen kasi di bali na ako paktay. Importante itong kapag nanasa ko. May mga kriminal na gano'n, they don't think of the consequence. Wala silang choice, and their choice is for their urges. Paano naman yung mga biktima tayo? Bilang ama, I would put down, I will shoot any rapist on sight. If I find out anyone na naglalakad dyan, kahit na sisipulan mo yan, hambalusin kayo, may batas tayo yan. Si Ben Tulfo ako Hashtag si Ben Tulfo ako, kilalanin nyo. Pag may nakita akong dinidihado dyan, bumababa ako ng aking SUV, tinatanong ko, anong ginawa mo? Siya, naglalaro lang po kami. O sige, ibang klaseng laro yan. Watch this. Hashtag, sabihan si Ben Tulfo ako, taxi driver. Ginugulpi niya yung isang pedestrian. Bumaba ako. Walang kalaban-laban. Tinanong ko, ba't mo ginulpi? May utang sa akin to ganon. So, bugbog sarado na. Kung anong ginawa niya, yun din ang ginawa ko sa kanya. Nakita to ng mga tao ko. Sasampo lang kita dahil ginawa mo yun. Wala kang karapatan sakta ng sino man. Rape or not the same, ako'y tatabla ng laban. Huwag lang tayo mag-cross ang landas, rapist ka man o criminal ka man. Hindi ako titingin lang at pipitik ng camera dahil exclusive to. Iba si Ben Tulfo. I will be journalist. Hashtag, let me be a father first. Hashtag, ama muna ako. Hashtag, sibitag ako. Hashtag, journalist ako. Hashtag, crime buster ako. Mas marami akong hashtag sa inyo. Kaya, iha kita. Iho lang kita. Sino yung tatakbuhan pag kayo na biktima? Sino yung sisisihin? Let me be there for you. So, instead ako ipupunta dyan sa sitwasyon na yan, why don't I just tell you something and listen? From the words of wisdom, that the guy who knows exactly kung paano mag-isip ito mga kriminal. Iba sa kanila, nakakatikim sa akin. Iba sa kanila, nakakatikim sa akin sa mga sinasabi ko. Iba sa kanila, pinapatayan ko ng camera. That you can take to the bank. You can take it to the bank. Pinapatay ko ang camera. Pagbukas ng camera, protektado ka. Pagpatay, malilintikan ka. Which one? Hashtag, bitag ako. Pagbukas ng camera. Hashtag, pagbukas ng camera, ligtas ka. Pagpatay, delikado ka. Rapish? Be careful. O yung mga millennials, sino ang magde-defend sa inyo? I'm not in the business of playing game. I am your hashtag. I am your defender. Run to me. Habang wala pang batas. Kung hindi kaya ng mga police, we will not do a frontal attack. We will do the other ways in order for you to get justice. At the end of the day, it's all about justice. It's not on our hand, but we can play exactly the mind of the criminal because hashtag, sibitag ako.